natin. Kiwar-kiwaran. Ang ganan, kumilna. Maluto jadi ikan. Kiwar nga puraw. Barcelona version. Dan sama asin na. Dan So delicious. kiwar. Kiwar. Sige na. Nakil na ito. Gana maga. Nakil na ito apo ating kiwar nga diket. Kiwar nga kiwar tanong kumilnat. Tapos lagyan natin ito mamaya. Pili tayo ng mangga. Sticky na siya. Sticky na sticky. Masarap ito pag may mangga.